Okay guys. Ayan, nagmamadali akong umuwi kasi habol tayo dun sa merong isang event kasi dito ngayon sa Anda, Freedom Ride 2022. Kabam! Ayan, so first ever. So na-invite tayo, kaya attend tayo. Sa mga bago pa lang sa aking channel, wag niyong kakalimutang mag-subscribe at i-like at i-share ang ating mga video. Ayan, malapit na tayo sa meet-up. Oh no! King Jellyfish! Ito na yung mga participants natin. Marami na. Ayan, kung mapansin nyo yung mga motor na yan, hanggang dun. Wow! Ito na ang motor ng ating mayor. Sana mai-feature naman kita. So ito yung mga kasama nating sasama dito ngayon. Ay, madilim. Type 2 yung base pa, ganda oh. Oh, boyong! Puto pala no. Ayan yung mayor namin, oh, tahimik na tahimik oh. Ayan si vlog ni Jim. Isa sa mga pasimuno. Ito pa, isa pa to ang nag-invite. Tama sir. Oo. Siyempre, join tayo. Ito yung malupit eh. Family ng mga riders. Ayan o. Ano pangalan ng riders nyo? Untalan. Family Untalan ba? Wala si kuya nyo ha. Ibang rider. O, siyempre, nandiyan yung motor natin. Ito yung mga kasama ko rin sa riders namin. Ang BA. Ang Bart. Tabi-tabi tayo mga pasakyan. Ayan o, diba? Ang dami na nila. Ang camera ko ang pangit. Lumalabo bigla. O, diba? May baby pa talaga. Kasama sa ride sa baby. Hindi, wala mong pag-iwanan. Ayan. Oo. Ikaw madilim eh. Shoutout, shoutout. Kami at alis na tayo. Sino kaya yun? Naka PCX na white. Alam kung white pirates yun. Siya na picturean. Okay, so malapit na tayo sa ating location. Ayan guys, nandito na tayo.
mga motor. Pre, natakpan yung motor ko. Hanggang doon yan, yan. Hindi na ako pupunta doon. Mamaya na lang. Kasi first event pa lang naman to, marami pang susunod. Okay, Happy Independence Day. So, araw ng kalayaan. So, alam ko may mga ano dyan, malaya ngayon. Malaya na ulit. So, sa harapan natin, sinulit ko yung mga nagpagawa ng t-shirt. Pero, how na? Bibigyan tayo ng mga sponsor. At syempre, maraming salamat sa ating booking mayor. Napakagwapo, napakakisig. Kung babae lang ako, araw ng kalayaan, mabuhay tayo lahat. Hello. Hello. Unang-una, congratulations sa nag-organize ng ating Freedom Ride or Independence Day Ride. Salamat naman natin si Boss Diego at saka si Boss Pao. Ganoon din sa mga sumuportang kasama nating nagmamahal sa kalsada, mga riders. So, palakpakan nyo mga sarili nyo. Sana huwag natin kalimutan yung araw na to. Bakit nagkaroon ng Freedom Ride o Independence Day Ride? Nananalangin natin para na to. Kaya tayo malayang nakapagmotor. Malaya tayong makapag-enjoy kung saan tayo pupunta dahil sa ating mga bayani. Sana huwag nating baliwalay yun. So, saludo ko sa nag-organize kasi i-support sa ating araw ng kalayaan. So, palakpakan nyo naman dahil ang ating organizer. Sana yung gumagawa nito pero at least naisip ninyo. Sana hindi lang tayo nagmotor ngayon. Sana alalahanin natin yung araw na to. Sana po, nawatan mo po mo yun. Magtulungan tayo. Ang daming issue ngayon sa kalsada. Lahat ng aksidente nangyayari. Alam nyo, bilang isang presidente ng riders, the riders naman ako sa ngayon, hindi ba Pap? Alam nyo bilang rider, sabi nga nila, safety first. Kung kaya nyo mag-invest ng mahal sa motor nyo, sana unahin nyo. Invest sa sarili nyo. Kasi yung motor, pwede nyo palitan yan anytime. Mag-ipon lang kayo. Pero yung sarili nyo, yung katawan nyo, lalong-lalo na yung ulo. Dito lang mga lalaki, dalawang ulo. Pero yung pinaka-importanting ulo, ang alagaan ninyo. Diba? Kung kaya yung kamahal na motor, dapat ganun din kamahal yung helmet ninyo. Diba? Sabi ko nga, ang pag-ride, hindi ang pagalingan, walang magaling na driver. Walang magaling na rider. Kasi pwede paglabas mo ng bahay mo, abunaw sa dawat, pwede ka na ma-aksidente. Kaya huwag kayong magtiwala sa mga daanan. Kaya maging defensive driver sana tayo, kumanda tayo lagi sa mga pwedeng mangyari. Unang-una sa kalsada, yan yung mga hayop. Lalo-lalo na yung mga gaya nating mga riders, yung tinatawag nilang kamote riders. Marami bang kamote riders dito? Banat ng banat, bana na bukas, meron. Sana maging advocate tayo sa safety riders. Sana bago tayo umalis sa bahay natin, magdasal tayo. Ang goal natin, pumunta tayo sa pupuntahan natin at makabalik tayo sa bahay na safe para sa ating pamilya. So again, congratulations sa nag-organize. Sana maulit pa ito. Sa anumang programa, plano nyo, huwag kayong mag-alala. Nandito lang ako, maghanap kayo ng mga sponsor ninyo. Nandito lang ako tagapagsalita. Thank you and God bless you nating lahat. Una ko yan, thank you. Bulot ka na ako. So, bulot si Mayor ka, no? Mananalo ka agad. Hindi ako, magbungot ako ng 5 tagto 200 para pang gasolina. Uy! Dos. 22. Alfred! Gasolina. Nandito. Kaya pala dyan. Kayo na sanang mag-buting-buting na yun. Bye guys. Buting-buting yun, Yorme. Salamat sa alam mo namang mensahe. Buting yun.
Diba? Naging ano to, motor show. Ayaw tumabi. Ayan oh, gaganda ng mga motor ang poporma oh. Model ng motor. Teka lang, may mga angels dito. Uy. Mga sirena umahon. Sirena pala. Oh, diba? Motor show lang, motor show. Ito malupit eh oh. Diba? Thai concept. Kinabihan pa ng isang FI. ARB. At saka FI, tinan nyo. Ito pa isa, FI. Ito pa ito eh. Ito yung kay Press. Uy, dito pala yung motor ko. Ito malupit na isa. Dulo na yan. Okay, so hanggang dito na lang po at uwi na tayo. So thank you sa mga thank you po sa nag-invite. Ayan. Andun mga motor.